Mas pinamura, mas pinadali, mas pinagaan ang trabaho ko ngayon dahil ito, saglit lang to, 2 piraso na yung gagawin natin in one vlog. Kaya sa lahat ng mga kasama natin dyan, let's keep on watching. Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palengke, Palengke. Each morning I go to Palengke. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel! And today, gagawa na naman tayo ng panibagong DIY. Ito ay ang dress. Sa lahat po ng mga kumari natin na nakapanood ng unang vlog ko about sa ayan, sa ating mga kumare, scrap na naman. Ayan, parang edition na tayo ngayon. So, sige, gagawin ko na itong scrap edition dahil marami tayong mga pinaglumaang scrap, hijab, or tarha. Ayan, kahit ano man ang tawag dyan, basta i-scrap siya na ibinabalot sa ulo dito sa Middle East. Kahit na mga friends natin or mga kumare natin, ayan, yung mga kumare natin na hindi basta-basta nagtatapo ng mga scrap at nag-iisip muna kung anong dapat gawin dito. Huwag nyo muna bastang itapon or ipamigay. Pwede nyo muna siyang gawin damit. Ayan, katulad ng gagawin natin ngayon. Ito ay napakasimple lang. 2 piraso ang aking ginawa. So, ngayon, umpisahan natin ang paggawa ng dress scrap. Sa pagtapas ng tela, una ay i-fold natin ng 2 beses sa gitna. Mag-marking ng mula center ay magsukat ng 3 inches pahaba at mag-down ng 1 inches mula sa center. Mag-down uli ng 5 inches pababa mula sa center at gumamit tayo ng French curve para sa korte ng neckline at i-connect sa sinukat nating 3 inches sa taas. Tela sa taas ay magsukat kung gaanong kaluwang ang gusto nyo para sa sleeve. Kortihan gamit ang French curve mula sa armhole pababa ng waistline. Sukat ng 1/4 size ng inyong bust. Mula sa balikat ay magsukat ng height of waist, kadalasan ay 16 inches ang standard size at mula sa center ay magsukat ng 1/4 size ng inyong waistline. At magsukat ng 1/4 size of your hips at gumamit ng hip curve at magmarking pababa. At magiging ganito ang finish ng ating butterfly dress. At markingan sa right side dahil dyan din tayo magpapasada sa right side. At tahiin na natin ng pa-right side ang both side ng ating dress.
Bago natin tahiin ang neckline ay gupitin muna natin. At tahiin natin ng maliit. Mas maganda ay kung may pangdilyo kayo para isang pasadang makitid lang ang mangyayari. Since nawala naman akong gamit na dilyo, ay magdadalawang lupi ako para sa makitid na pasada or basic dilyo. At plantsahin na natin. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Any questions and suggestions, just comment down below. Napakasimple ng ating ginawang dress scrap dahil yung color blue na ginawa ko ay ano lang siya, kukortihan nyo lang. Hindi ko na siya nilagyan ng sleeve dahil gusto ko naman siyang gamitin pantulog, mas lalo kapag ganito magtatag-init na. At itong suot-suot ko ngayon na kulay itim, ayan, yan ay tinatawag nating butterfly dress. Yan, sa lahat po, kung matatandaan nyo po yung mga sinaunang mga bestida ng ating mga nanay or mga lola or mga mayayaman tao. Kasi dati yung mga duster na sinusuot dati ng mga mayayaman tao, mga ganito. Yung mga artista, yung mga sila basta yung mga mayayaman tao na nakakita ko dati sa mga lumang pelikula, mga ganito yung damit nila. Oo nga, promise. Nilagyan ko na lang siya ng ribbon or tali sa likod para medyo fit siyang tignan. Pwede nyo rin, optional nyo lang naman yan kasi nilagyan ko lang naman siya ng tali. Nilagyan ko na lang siya ng ribbon para medyo fumit lang. Pero nakahakab pa rin naman siya sa katawan. Kaya kahit na square, ayan, kung makita nyo talagang butterfly siya, pag nilaglag nyo naman talaga yung kamay nyo, talagang madam na madam. Yayamanin, di ba? Kaya yan ay depende sa design ng bibilin yung medyo makapal siya. Pati yung isa, makapal din siya. Pantulog lang naman siya. Hindi naman siya ganun kanipis. Pero maganda naman siya. Hindi naman transparent. Hindi naman siya. Mas nagustuhan ko tong kulay itim na to. Ayan. Kasi ito, parang feeling ko ang yaman-yaman ko dito. Tsaka parang feeling ko pwede siyang, hindi na siya pwedeng pantulog, Pwede siyang pang-alis. Ayan. Oo nga, ang ganda-ganda niya. Pinantutulog ko lang to. Pero kapag may pinaglumaan pa ako na ibang design, at medyo makapal, hindi siya manipis, ganito din ang design na gagawin ko. Kaya kayo, comment down below kung nagustuhan nyo tong butterfly. Ayan. Kasi ganito yung mga yung mga sinaunang mayayamang tao. Mayayaman na nananampal ng katulong. Wala kang karapatang saktan ako! Mga ganon. Yung mga nasa pelikula na nananampal ng katulong, nananabunot, mga ganon. Tapos nakaganyan sila lagi. Nakapamewang. Ang ganda-ganda, di ba? Napakadali lang pong gawin ang ating tutorial ngayon. Sinimplihan natin kumpara nung nakaraan. Nung nakaraan ay naka-turn na tayo, pero yun ay pwede sa lahat. At ito namang dress natin, parang feeling mo. Pero kahit naman yung color blue, di ba? Maglagay ka lang ng blazer. Ang ganda na, no? Ang ganda kasi ng tela ng mga scrap. Oo, ang ganda niya kasi. Ito, ang ganda niya, sobrang lambot niya. Ang sarap niyang ipantulog. Pero ito maganda kasi kapag yung lalabas ka din, parang ang yaman-yaman mo. Nasa plancha lang, paplansyahin mo lang. Hindi rin niya kasi malukot. Oo. Pero kapag
ito, magpupunta ka ng mall, hindi halatain na ano, no? Hindi halatain na scrap siya. Kasi makapal siya, hindi naman kita yung laman loob mo dito. Pero maganda siya. Promise, maglagay na lang kayo ng mga blazer or bolero. Pantakit man lang dito para magmukha naman siyang formal tignan. Parang ang ganda, no? Oo, natuwa nga ako sa ginawa ko eh. Parang tingin ko yaman-yaman ko. Seriously, what the fuck are you doing? Kaya at mag-like, i-share at mag-subscribe. Paki-click na rin ang notification bell para updated ka sa aking video and tutorial. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching! Marie, Marie, Marie.